Hey guys! I'm Miss Kim and welcome to my YouTube channel. So for today's video po is another video tutorial na naman ang aking i-share sa inyo na kung saan ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba mag-assemble ng shoe box. So before we start guys, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, don't forget po to click the subscribe button and also yung bell sa tabi niya para lagi po kayong updated kapag may mga bago akong video uploads. Okay guys, so bago po natin siya i-assemble, i-unbox po muna natin siya. So eto guys, eto yung aking nabili na shoebox sa Shopee. So, ayan. Mukhang okay naman siya dahil naka-bubble wrap siya lahat. So, unbox po muna natin. Okay guys, so ayan po, tapos na po natin siyang i-unbox. And ayan, ito yung mga kasama niya. So ayan yung crown para sa handle niya, and ito naman yung panglock niya sa loob. And yan, dalawang para doon pang suporta sa box para hindi masira, hindi mayupi. Okay, so may mga iba't ibang kulay naman siya, and pink lang po talaga yung aking napili. So, nabili ko po ito, 59 pesos each. And meron din naman pong mas mura sa kanya. Kaya lang, syempre, nakadepende po ako sa feedback nung mga nakabili na. So, pipili din tayo ng mas maayos na store dapat. So, meron din mas mura, pero ang pinagkaiba din ay mas maliit. And iba yung design niya. So, ito, nagustuhan ko yung design nito. And malaki talaga siya. So, ayan, yun yung i-assemble natin. So, let's start na po.